Sa mundong walang hustisya na umiiral, ano ang makakaya mong gawin upang makamit lang ang katarungang nararapat para sa iyong mahal sa buhay? Magagawa mo kayang ilagay sa mga kamay mo ang batas kung ang hustisyang ninanais mo ay mabagal pa sa lakad ng pagong? Magandang araw po sa inyo, Sir Blair, at pati na rin po sa mga giliw niyong tagapakinig sa inyong YouTube channel. Kakaiba po ang kwentong ibabahagi ko dahil karanasan ko ito nung nagbantay ako sa kinatatakutang sementeryo sa probinsya ng Ilocos. Bilang isang CQ o security guard, kung saan ay naipit ako sa labanan ng mga lahi ng mga aswang. Sino nga ba ang dapat kong panigan sa kanila kung lahat naman sila ay mga kampon ng kadiliman? Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Aris. At ito ang aking kwento. The Voice Addict. Wag! Maawa po kayo! Huwag niyo po akong sasaktan! Maawa po kayo! Hindi naman talaga kita sasaktan eh. Paliligayahin pa nga kita eh. Basta't pagbigyan mo lang ako. Sige na. Matagal na akong sabik na sabik sa'yo, Lucia. Sige na. Saglit lang to. Mang George, parang awa niyo na po. Huwag niyo po itong gawin sa akin. Hinihintay na po ako ng lolo ko. Nakikiusap po ako sa inyo. Huwag po, Mang George. Huwag po. Ah! Tulong! Tulungan niyo ako! Huwag ka nang lumaban o sumigaw pa. Mapapagod ka lang dahil wala naman makakarinig sa'yo rito eh. Nandito tayo sa gitna ng sementeryo. Mga patay lang ang nandito. Kaya sige na, gigil na ako eh. Pagbigyan mo na ako. Ang bango-bango mo. Sariwan-sariwa ka. Walang nagawa ang dalagang si Lucia kundi ang umiyak habang hindi siya makagalaw. Nakatutok kasi noon sa leeg niya ang hawak na patalim ng lalaki. Si Mang George ay kilala na pinakamayamang negosyante sa liblib na baryo ng probinsya sa Ilocos. Siya rin ang nagmamay-ari ng malaking puninarya sa kanilang lugar. At dahil malakas ang impluwensya ng nasabing lalaki, nagagawa nito ang lahat ng uri ng krimen na hindi man lang ito napapanagot sa batas. Si Lucia naman ay labandera nito at talagang inabangan pa ang pag-uwi nito upang isagawa ng lalaki ang maitim niyang binabalak sa dalaga. Yan, ganyan nga. Hindi ka na masaktan. Pangako, Lucia, babayaran pa kita. Basta't huwag ka lang magsusumbong sa mga pulis. Maliligayahan ka rin naman eh. Hayop ka! Pagsisisihan niyo po ito. Magbabayad ka sa ginawa mo sa akin. Magbabayad ka! Isang malakas na sampal ang tumama sa pisngi ng dalaga habang ginagawan siya nito ng kahalayan. Mula naman sa madilim na bahagi ng sementeryo, lumitaw ang isang nilalang na may nakakatakot na anyo. May malaking kuko ito at malapaniking muka na merong nakakasulasok na amoy na tila nabubulok na bangkay. Pinagsamantalahan din ito ang dalaga at dahil sa anyo ng nilalang na yon, tuluyang nawalan ng malay si Lucia. Samantala, sa bahay naman ni Lolo Isaac ay hindi siya mapakali sa kahihintay sa apo niyang si Lucia. Gasga, nasa na kaya batang yun? Bakit kaya kinabi na siya tapos para bang ang bigat-bigat na dibdib ko, hindi ako mapalagay. Parang may masama nang nangyayari. Isang oras ang lumipas ay wala pa rin ang apo niyang si Lucia. Nag-aalala na ang matanda
dahil ngayon lang ito ginabi ng uwi. Nang hindi na siya nakatiis, nagsukbit siya ng itak sa kanyang bewang at paalis na sana. Kaya lang, biglang pumasok sa bahay nila ang apo niya na si Lucia. Iyak ito ng iyak at panay ang kuskus ng palad sa kanyang katawan na para bang diring-diri ito sa kanyang sarili. Diyos ko, bata ka! Ano nangyari sa'yo? Lolo! Lolo Isaac! Diyos ko, ano ba nangyayari sa'yo, Lucia? Bakit ganyan ang itsura mo? Hindi sumagot si Lucia sa tanong ni Lolo Isaac. Sa halip ay iyak lang ito ng iyak. At pagkatapos ay pumasok ito sa kanyang silid. Nag-alala naman ang matanda, kaya sumunod siya rito. Natigilan siya nang makita niyang may dugo sa palda ng kanyang apo. Ano ba talaga nangyari sa'yo, Lucia? Bakit hindi ka makapagsalita? Lolo! Lolo, si Mang George po! Ginahasa niya po ako! Ano ka ba? Apay walang yan! Ginawa yun sa'yo ng hayop na yun! Papatayin ko siya! Papatayin ko siya! Dudurugin ko buong katawan niya! Lolo, wag po! May alaga po siyang aswang at maging ang halimaw na yon, ginahasa din po ako, Lolo! Ang dumi-dumi ko na po! Sira na po ang buhay ko! Gusto ko na pong mamatay! Huwag mo't sabihin yan na po. Ipapakulong natin sila. Ipapakulong natin sila at magbabayad sila sa ginawa nila sa'yo. Walang nagawa ang matanda, kundi ang yakapin ng maigpit ang kanyang apo. Dala ng labis na galit. Hindi nagpakita ng takot si Lolo Isaac. Sinampahan niya ng kaso si Mang George. Kaya lang, binayaran naman ng lalaki ang mga pulis na humawak sa kaso ng dalaga at binaligtad ang pangyayari. Pinalabas nila na si Lucia pa raw ang nagbigay ng motibo kay Mang George upang gawin yun sa kanya. Ngunit hindi pa rin sumuko ang maglolo. Itinuloy nila ang kaso. Hanggang sa dumating na sa punto na nakikipag-areglo na sa kanila si Mang George. Ngunit matatag na nanindigan ang matanda. Wala siyang balak na iatras ang kaso. Kaya lang, iba ang naging epekto nito sa dalaga. Apo ko, kumain ka na. Baka mamaya naman magkasakit ka dyan. Hindi po ako nagugutom, Lo. Tsaka para sa pampagkain ko, wala naman na akong pag-asa. Sirang-sira na rin naman po ako sa mga mata ng mga tao rito. Ang sabi nila, pinipirahan lang daw natin ang hayop na yon at ang masakit pa. Hindi ko man lang nakilala ang aswang na gumahasa sa akin. Mga hayop sila, Lo. Mga hayop. Gusto kong patayin mo sila. Ipagiganti niyo po ako. Ipagiganti niyo po ako sa kanila. 2 buwan na ang nakalipas. Magmula nang mangyari yon sa dalaga at patuloy pa rin ang pagbagsak ng katawan nito. Nang mga sandaling yon ay hindi pa rin nakakamit ni Lucia ang hustisyang nararapat para sa kanya. Hanggang sa napagod na ito na lumaban. Isang gabi, pagpasok ni Lolo Isaac sa kwarto ni Lucia, nadatnan niyang nakasabit sa bubong ang dalaga. Wala na itong buhay at may luha pa sa kanyang mga mata habang nakabigti. Laylay ang dila nito at dilat ang kanyang mga mata. Nanigas talaga ang buong katawan ng matanda. Saka napasigaw ng malakas dahil sa labis na pagkabigla. Apo ko! Bakit mo ito ginawa? Bakit mo ko iniwan? Paano na ako ngayon? Apo ko! Isinusumpa ko
Mababalot ng kadiliman ang lugar na ito sa pagkamatay mo. At ang gustisyang ipinagkait sa iyo ay ako mismong magbibigay sa iyo. Isinusumpa ko na wala ng babaeng iiyak. Wala nang magagahasa ang mga hayop na yun. Kasabay ng malakas na kidlat at ulan, ay binuhat ng matanda ang katawan ng kanyang apo papunta sa lumang sementeryo na matatagpuan sa gitna ng kagubatan. Binalot niya lang ng banig ang katawan nito at siya mismo ang nagbaon nito sa gitna ng sementeryo dahil malakas ang ulan na may kasama pang pagkulog at pagkidlat. Minadali ng matanda ang pagbibigay ng sumpa sa katawan ng kanyang apo at nadiskubre niyang nagdadalang tao ito. Binalot talaga ng galit ang puso ni Lolo Isak ng mga sandaling yon at tumingala ang matanda sa langit. Nagbago ang kulay ng kanyang mga mata na para bang nagbabagang apoy sa dilim. Punong-puno ng galit at sumpa ang kanyang paningin. Hanggang sa tinamaan ng kidlat ang paligid ng libingan ni Lucia, indikasyong tumalab ang sumpa. Kaya magmula nun, Sir Blair, kinatakutan na ang sementeryo na yon. Ay nako, Poldo! Tigilan mo na nga ang pagpapakalat ng kwento tungkol kay Lucia, pambihira ka, oo. Wala ka namang mapapala sa bagay na yan eh. Dinadagdagan mo lang ang takot ng mga tao sa sementeryo. Ikaw talaga, oo. Aris, maniwala ka. Totoong nangyari nga ang kwentong yun. Magmula nga raw nang magpakamatay ang dalagang si Lucia, nagsimula na daw ang mga kababalagan sa loob ng sementeryo. Ay nako, ano bang klaseng kababalagan ang sinasabi mo? At ipinagpipilitan mong paniwalaan ko mga kwento mo tungkol kay Lucia. Makinig ka kasing mabuti para maintindihan mo. Iniuugnay nila ang kababalagan kay Lucia dahil sa sumpa ni Tatang Isaak sa katawan nito. Simula kasi ng gabing yon, sunod-sunod na rin na natatagpo ang patay sa sementeryo. Anak ka naman na po siya, oh. Pinaglululoko mo ba ako, ha, Poldo? Hindi ba't mga patay naman talaga nasa loob ng sementeryo? O sige nga, paano gagalawan mo ngayon? Aris naman, pinipiloso po naman ako eh. Ang ibig kong sabihin sa'yo kanina, simula nang mamatay si Lucia, sunod-sunod na rin na natatagpo ang patay sa loob ng sementeryo. Sa loob mismo nito natagpuan ang mga biktima na wakwak ang tiyan at butas ang leeg. Kaya nga narito tayo ngayon eh. Para magbantay, di ba? Yun ang magiging trabaho natin. Ewan, para kang bata. Naniniwala ka sa mga kwentong kababalagan. Alam mo, ang patay na, hindi na yan nakakapanakit ng mga tao. Mas matakot ka sa mga buhay. Kaya naniniwala akong may ibang taong gumagawa nun sa mga biktima. Hindi tao ang gagawa nun, Aris, kundi isang aswang. Aswang! Sabi nila, si Lucia raw ay naging aswang na pasatsat kung tawagin. Siya raw ang totoong pumatay sa mga biktima dahil daw yun sa sumpa. E paano naman nadamay ang aswang na pasatsat sa usapan natin ngayon? Hindi ba't mga ligaw na silang kaluluwa, ha? Ang tanging kakayahan nila ay manakot. Hindi sila nananakit. Isa pa, wala silang sapat na batayan na si Lucia nga yun. Alam mo, Poldo, kung paniniwalaan mo mga ganyang kwento, makakalaya lang ang totoong maisala. Sinasabi ko sa'yo. Yun nga kasi yung usap-usapan dito ng mga tao eh. Hindi raw nabigyan ng hustisya si Lucia, kaya naghihiganti ito bilang aswang. Kung talagang naghihiganti siya sa mga taong gumahasa sa kanya, bakit hanggang ngayon boy pa rin si Mang George? Di ba? Kaya tigilan mo na to, Poldo. Huwag ka nang sumali sa mga usapan nila, pakiusap. Ang pagtuunan na lamang natin ng pansin ngayon ay kung paano natin mahuhuli ang taong kumukuha ng mga bangkay sa nicho at nagpapalit ng katawan ng saging sa puntod nila. Dahil kapag naulit pa to, susugurin na tayo ng mga kamag-anak nila at hindi lang yun. Mawawalan din tayo ng trabaho, panigurado. Ewan sa'yo kung nang ang bahala. Isipin mo na ang gusto mong isipin. Basta ako,
Naniniwala akong may misteryong nakatago sa pagkatao ni Lucia at siya talaga ang dahilan kung bakit marami ang namamatay sa loob ng sementeryong yon. Hindi lang yun libingan ng mga patay, kundi tapunan din ng mga bangkay. Ako naman, hindi talaga ako naniniwala sa kwento lang. Iba pa rin yung nakikita mismo ng ating mga mata. Kumbaga ano nga ba yun sa Ingles? To see is to believe. Kung ganun, di ka talaga naniniwala sa mga kwentong kumakalat sa baryo natin. Baryo nyo, Poldo. Baryo nyo. Hindi ko baryo. Alam mo naman dayo lang ako rito sa lugar nyo at na-destino sa sementeryong to dahil walang nagtatagal na security guard dito. Bakit parang alam ko na kung bakit sila umaalis? Siguro, tol. Dahil yun sa'yo, no? Ano? Aba hindi ah. Bakit naman nadamay ako dyan? Wala akong kinalaman dyan, ano? Dahil nagpapaniwala ka sa mga kwentong kumakalat sa lugar nyo. Tapos ikinikwento mo rin sa mga kasamaan mo. Ikaw siguro ang nananakot sa kanila, no? Kasi ginagawa mo rin sa akin yung ginagawa mo sa iba. Kaya walang nagtatagal na security dahil sa kagagawan mo. Yun yun. Sa ating dalawa, ikaw lang ang matagal dito. Ewan ko sa'yo. Bahala ka na nga dyan. Oh, teka, uy, saan ka pupunta? Akala ko ba magkikwentuhan pa tayo? Wag na lang. Kesa naman paratangan mo ko ng kung ano-ano. Nakakainis ka. Uwi na ako at maaga pa ako papasok bukas para palitan ka dyan. Sige na. Maiwala kita dyan. Hoy, teka! Bumalik ka rito! Hindi pa tayo tapos mag-usap! Ikaw naman parang binibiro ka lang eh! Napikon ka naman kaagad! Hoy! Tuloy-tuloy na naglakad ang kaibigan kong si Poldo palayo sa akin. Pareho kaming sikyo dito sa kinatatakutang sementeryo ng mga Ilocano. Nakapwesto ang guardhouse namin sa labas mismo ng gate. Pang-umaga si Poldo at panggabi naman ako. Palitan lang kami ng duty at mag-isa lang akong nagbabantay sa sementeryo. Tanging ang ilaw ko lang ng mga oras na yon, ang flashlight at gasera. Hindi kasi ito abot ng kuryente dahil nga liblib at nasa gitna pa ng gubat. Maya-maya pa ay dumaan sa harapan ko ang isang matandang lalaki na may dalang pala. Siya, si Lolo Isaac, ang sepulturero ng sementeryo. Madalas itong ginagabi sa pag-uwi dahil nga marami itong kailangang hukaying lupa para sa mga patay na ililibing kinabukasan. Hindi pala imik ang matanda. Madalas kapag lumalabas siya ng gate, tumitingin lang ito sa akin. Pero ngayon, lumapit siya at tinitigan niya akong mabuti sa muka. Sa isip ko, Sir Blair, alam kaya nito na palagi silang pinag-uusapan ng apo niya? O di kaya naman, alam din ito ang nangyayari at binabaliwala lang niya. Magandang gabi po, Tatang Isaac. Ginabi po yata kayo ng pag-uukay ah. Pauwi na po ba kayo? Imbis na sagutin ang tanong ko, ngumisi ito ng nakakakilabot. Lumitaw tuloy ang kulay itim nitong mga ngipin na para bang nabubulok na kahoy. Sa tingin ko, 70 taong gulang na ito, ngunit malakas pa rin ang kanyang katawan at kaya pa rin niya ang mabibigat na gawain. Ito rin siguro ang dahilan kung bakit kinatatakutan ang matanda dahil nga sa kakaibang kilos at paraan ng pagtitig nito sa tao. Mag-iingat ka sa lugar na to, binata. Maraming nangyayaring hindi mo nakikita. At kung di ka magiging alerto sa paligid, mababatay ka ng maaga. Ano? Teka, Tatang Isaac, tinatakot niyo po ba ako? Imbis na sumagot, si Lolo Isaac, tumawa pa ito ng mahina. Tumalikod ito sa akin. Saka ito nagpatuloy sa paglalakad. Magmula nang sabihin yun ng matanda, naging balisa na ako. Nag-aalala ako na baka may alam ang matanda na hindi ko alam. Hindi kaya binabantayan niya ang kilos ko? Pero bakit? Alam kaya niya kung sino talaga ako? At kung ano ang totoong pakay ko sa baryong to? Ay, sana naman hindi. Dahil kapag nagkataon,
masisira ang mga plano ko. Kinabukasan ay maagang pumasok si Poldo para palitan ako sa pagbabantay. At tulad nga ng dati, may dala na naman itong nakakakilabot na balita. Aris! Aris! Sorry po, one more. Aris! Aris! Nabalitaan mo na ba? Nabalitaan ng ano? Ang alin? Nagpakita raw sa mga lasing na lalaki ang aswang na pasatsat. Alam mo ba kung ano nangyari sa kanila? Natagpuan silang walang buhay at nasa loob na sila na sementeryo. Hindi lang yun ang napansin ng mga tanod na kumuha sa kanilang katawan. Nadiskubre nilang nawawala rin ang kanilang lamang loob at pati na ang puso. Hindi mo man lang ba nabalitaan yun? Ay, kung sa bagay, sa kabilang gate sila dumaan eh. Sigurado ka ba sa nasagap mong balitang yan? Teka, paano mo naman nalaman na nagpakita sa kanila ang aswang na pasatsat kung lahat sila ay namatay? May isang nakaligtas eh. Yung asawa ni Aling Teresa na si Mang Teryo. Siya ang saksi sa mga nangyari sa kanila kagabi. Siya rin ang nagpapatunay na totoo ang aswang na pasatsat. Binabalak nga ng mga tao na sugurin ang bahay ni Tatang Isaac eh, para daw itigil na ni Lucia ang pagpatay. Yun naman ang wag nilang gagawin. Hindi sila sigurado kung nagsasabi ba ng totoo si Manterio. Hindi lang si Manterio ang nakakakita sa aswang na pasatsat. Pati na rin ang ibang mga tanod na nagroronda sa gabi. Ang sabi nila, hindi raw umaalis ang aswang na pasatsat sa loob ng sementeryo. At pinagpapakitaan daw nito ang lahat ng mga taong lumalapit dito. Ngunit may mas nakakakilabot pa sa mga nangyayaring to, Aris. Si Mang Teryo kasi, kanina lang madaling araw, natagpuan ding patay na. Alam mo ba kung saan natagpuan ang katawan niya? Ha? Saan? Saan natagpuan ang katawan niya? Sa loob din ng sementeryo ang binabantayan natin. Ha? Paano nangyari yun? Di ba sabi mo, nagkwento pa siya ng tungkol sa aswang na pasatsat? Oo nga. Pero pagkatapos nun, umuwi na raw ito. Kaya lang, hindi na raw ito nakarating sa bahay nila. Kaya naman hinanap siya ni Aling Teresa at sa loob mismo ng sementeryong ito, natagpuan ng walang buhay na si Mang Teryo. Sa tindi nga ng pangyayari, nawalan ng malay ang ginang at nang nagkamalay siya, ikinuwento niya ang kakaibang sinapit ni Mang Teryo. Ano raw ang sinapit ni Manterio? Ang katawan daw ni Mang Teryo parang kinapitan ng salabay. Sunog na sunog daw ang balat ito. Sa tinding araw ng mga paso na butas daw ang laman ito. Dahil dun, namatay itong dilat ang kanyang mga mata. May dugo rin daw na lumalabas sa kanyang mga mata at ilong. Para daw itong pinigalang malakas na nilalang. Ay nako, nalulugaw na talaga ang utak ko kakaisip sa mga nangyayari sa sementeryo. Kinakabahan na tuloy ako eh. Ako rin, Poldo Parang napapaisip na rin ako sa mga nangyayari. Dahil paano naman magkakaroon ng salabay sa sementeryo, di ba? Sigurado ako na ang umatake kay Mang Teryo ay isang tao. At ang mga markang sinasabi mong nakita sa balat nito ay hindi kagagawa ng salabay, kundi dahil yun sa isang latigo. Sinasabi mo bang ang pumatay kay Mang Teryo ay isang tao lang at ang pumatay sa mga lasing ay aswang? Ganun ba ang ibig mo sabihin? Oo, ganun nga. Sigurado ako na ang mga taong pumatay kay Mang Teryo ay may malalim na dahilan o may galit sa kanya. Sa makatuwid, dalawang nilalang ang pumapatay sa mga biktima, ganun. Pero bakit pareho sila ng paraan sa pagtatapon ng mga bangkay sa loob ng sementeryo, di ba? Bakit nila ginagawa yon? Anong motibo nila, di ba? Sa palagay ko, gusto nilang katakutan ng mga taong sementeryo. Para bang pagbabanta? Pwede rin babala. Basta, naguguluhan din ako eh. Sige, ang mabuti pa, mag-ingat na lang tayo dahil napapadalas na ang patayan sa lugar nyo. Delikado. Matagal na hindi nakapagsalita si Poldo at para bang nahulog din ito sa malalim na pag-iisip. Hindi na namin pinag-usapan ang tungkol sa nangyari sa mga biktima at pinagtuunan na lang namin ng pansin ang trabaho namin. Pagkalipas ng ilang minuto, biglang nagtanong si Poldo tungkol kay Mang Jorge. Mang George. Sorry. Pagkalipas ng ilang minuto,
Biglang nagtanong si Poldo tungkol kay Mang George. Aris, napansin mo bang lumabas ng gate si Mang George? Alam na kaya niya ang mga nangyari sa loob ng sementeryo kagabi? Ewan ko. Di ko naman siya nakita lumabas ng gate eh. Madalas siyang dumadaan sa kabilang tarangkahan dahil yun ang malapit na daan papunta sa kanyang punerarya. Teka, bakit mo naman naitanong? 3 araw na kasi ang lumipas magmula nang makita natin siyang pumasok sa loob ng sementeryo. Tapos hindi ko pa siya nakitang lumalabas dyan. Nakakapag-alala lang dahil baka may nangyari ng masama sa kanya, di ba? Wala namang balita tungkol sa kanya, di ba? Tsaka sigurado ako na ayos lang siya. Bakit ba bigla kang nag-alala sa kanya? Naawa kasi ako sa kanya eh. Kailangan pa niyang dumaan sa loob ng sementeryo kahit delikado na. Para lang hindi siya pag-usapan ng mga tao. Dapat kasi nilinis niya ang pangalan niya. Hindi yung umiiwas pa siya sa mga tao. Kung wala talaga siyang kasalanan, dapat taas noo siya kahit kanino, di ba? Oo nga, nandun na nga tayo. Pero alam mo naman mag-isip ang mga tao eh. Kung ano lang kanilang naririnig, yun lang ang pinag-uusapan nila at paniniwalaan. Kung minsan nga may dagdag at bawas pa eh. O ngayon, alam mo na. Kung bakit di kagad ako sa'yo naniniwala sa mga kwento mo tungkol kay Lucia. Dahil nga istorya lang. Walang kasiguraduhan kung totoo ba o hindi. Sa kaso naman ni Mang George, ang dapat doon, ipakita niya na wala talaga siyang kasalanan. Patunayan niya na mabuti siyang tao at hindi totoo na ginahasa niya si Lucia. Hindi yung magtatago at iiwas siya. Iba talaga ang iisipin sa kanya ng mga tao. Talagang naisingit mo pa sa usapan natin ang tungkol sa ikiniwento ko sa'yo kagabi ah. Tumawa na lang ako sa sinabing ni Poldo. Pagkatapos ay iniligpit ko ang gamit ko dahil tapos na ako noon sa duty ko. Isinukbit ko ang bag ko sa balikat ko. Saka ako nagpaalam kay Poldo para umuwi. Maya-maya pa ay napatapat ako sa bahay ni Aling Teresa kung saan nakita kong nakahiga sa banig sementeryo. Kita ko rin ang mga marka ng latigo sa katawan nito habang pinagmamasdan din ito ng mga taong naroroon. Ang masaklap sa lugar na ito, para bang hindi uso ang mga pulis. Walang nag-iimbestiga. Basta kapag namatay ang isang tao at sinabing dahil yun sa malubang karamdaman, walang maraming tanong-tanong, ipinapalibing kagad. Bahagi raw yun ng patakaran ni Kapitan Dante upang hindi raw magkagulo ang mga tao at maiwasang pag-usapan ang kanilang baryo. Kaya sa lugar na ito, walang hustisya. Marami ang namamatay na hindi napapanagot ang totoong may sala. Ay nako, kailan kaya matatapos ang ganitong patakaran? Hindi pwedeng walang managot sa pagkamatay ng mga biktima. Pero ang isang to, hindi dapat binibigyan ng maayos na libing. Dapat sa kanya sinusunog ang katawan. Nararapat lang naman na mamatay ka, Mang Teryo. Dahil hindi ka naman talaga totoong tao, kundi isa kang aswang na balbal. Ang aswang na balbal ay ang nilalang na mahilig magnakaw ng bangkay sa lamay at sementeryo. Pagkatapos, papalitan nila ng katawan ng saging ang mga biktima nila upang linlangin ang paningin ng kanilang pamilya. Matagal ko nang alam na ang dahilan ng pagkawala ng mga bangkay sa sementeryo ay kagagawan ng isang aswang na balbal na kagaya ni Mang Teryo. Hindi kaya panahon na para gumala ulit ako kahit isang gabi lang? Para naman madagdagan ng patay na kagaya ni Mang Teryo. Pero paano? Dalawa lang kami ni Poldo na nagpapalitan sa pagbabantay sa sementeryo. Kailangan makaisip ako ng paraan kung paano ko maisasakatuparan ng mga plano ko. Pero sa ngayon, kailangan ko munang magpanggap na walang alam sa mga nangyayari. May malalim na dahilan kung bakit ako nasa baryong ito ng Ilocos. Ang trabaho ko bilang security guard ay ginagamit ko upang maisakatuparan ko ang misyon ko. Yun ay ang hanapin ang pinuno ng mga aswang na siyang sumira sa katawan ng kapatid ko. Biktima ang kapatid kong si Mara ng aswang na balbal. Marami sa mga kababaryo namin
ang pininsala ng mga ito. Bukod sa paghahanap ko sa mga aswang na balbal, layunin ko rin na mahanap ang kakaibang nilalang na nagtatangan sa mahiwagang medalyon na kung tawagin ay dignum kidlat. Dahil ito ang magbibigay sa akin ng karagdagang kapangyarihan bilang isang antingerong selyo. Tama po kayo sa narinig nyo. Isa po akong antingerong selyo na ang ibig sabihin, taong biyasa sa paggamit ng itim na karunungan na kayang maglikha ng gapos sa mga aswang, na kung saan gumagawa ako ng sigil o simbolo sa mga bagay o tao upang pigilan ang kanilang kakayahan at kapangyarihan mula sa lihim na aral. Ginagamit ko ang kakayahan ko sa pagkulong ng espiritu, engkanto, lamang lupa at gabay ng isang masasamang elemento. Ito ang katotohanan sa pagkatao ko at ako rin ang totoong pumatay kay Mang Teryo. Dahil bukod sa pagiging antingero, isa rin akong birador ng mga aswang. Nang lumapit ako kay Aling Teresa, nagpanggap akong nakikisimpatya sa nangyari sa asawa niya. Aling Teresa, nakikiramay po ko. Napahagulgul naman ng iyak ang asawa ng biktima sa pagpapaabot ko ng pakikiramay sa kanya. Batay sa pagkakasuri ko, hindi alam ni Aling Teresa na aswang na balbal ang asawa niyang si Mang Teryo. Sinabi rin ito na mabait daw ang kanyang asawa at walang kaaway. Kaya napakawalang puso raw ng taong may gawa nun sa kanya. Lihim naman akong napakuyom ng kamao dahil ang taong sinasabi niyang mabait ay isang kampon ng kadiliman na marami ng pinipinsalang bangkay. May isa pa akong natuklasan sa gawain ng balbal. Pumapatay din sila ng mga tao at kapag nailibing na ang mga ito ay saka lamang nila lalapain ang katawan ng biktima. Sige o Aling Teresa, tutuloy na rin po ako. Tumango ang ginang at nagpasalamat. Ngunit sa pag-angat ko ng aking muka, nagsalubong ang paningin namin ni Tatang Isaac. Nakatayo siya sa bandang likuran ni Aling Teresa at nakatitig sa akin. Sepulturero ito, kaya normal lang naman na naroon din siya. Kaya lang, iba ang kabang naramdaman ko nang maalala ko ang sinabi nito kagabi, dahil may posibilidad na baka nakita nito ang ginawa kong pagpatay kay Mang Teryo. Kapag nangyari yun, talagang masisira ang plano ko. Maya-maya pa ay nagpasya na rin akong umalis sa lugar na yon at umuwi sa bahay. Pagdating ko sa kubo na tinutuluyan ko, ay agad akong nagpalit ng damit at kinuha ang latigo sa loob ng aking bag. Saka ito kinausap na para bang tao. Mukhang mapapalaban ka na naman, buddy. Pero iba ang lugar na to at iba ang lakas ng mga kalaban natin dito. Hindi lang isa kundi marami sila. Napag-alaman ko rin, napugad pala to ng mga aswang na kumakain ng bangkay at tiyak na mas marami pa ako matutuklasan sa baryong to. Pero sana rin, mahanap ko ng medalyong dignum kidlat sa lalong madaling panahon. Konting tiis na lang at magkakaroon na ng hustisya ang nangyari sa kapatid ko. Sa lugar namin sa baryo ng Anahaw, may patakaran na kapag ang bangkay ay hindi inirespeto at binaboy kahit nakalibing na, wala raw itong ipinagkaiba sa pagpatay. Kaya ang nararapat lang daw na parusa ay hatulan din ng kamatayan ang taong gumawa nun, lalo na kung ito ay isang aswang. Dahil sa amin, wala ring hustisyang nakakamit mula sa batas, pero sa hustisyang magmumula sa pamilya ay meron. Dahil dito, isinumpa ko sa sarili ko na gagamitin ko ang pagiging berador ko ng mga aswang upang bigyan ng hustisya ang nangyari sa kapatid ko. Ngunit kailangan ko pa rin ng iba yung pag-iingat dahil ang mga kalaban ko, hindi ko kabisado ang mga galaw at sa konting pagkakamali ko lang, maaaring mapahamak ako at hindi na makabalik ng buhay
sa baryo namin. Simula ngayon, buddy, tutugisin na natin ang mga balbal. Kailangan lang na kumagat sa pain ko ang aswang na kumakain sa kapwa niya aswang upang makuha ko sa kanya ang medalyong dignum kidlat. Hihintayin lang natin na mailibing sementeryo. Muli kong ibinalik ang latigo sa loob ng bag ko. Saka ako natulog ng araw na yon. Pagsapit naman ng gabi, ay agad ako naghanda ng aking sarili. Kumain muna ako bago pumasok sa trabaho. Pero nadatnan kong maraming tao sa loob ng guardhouse na para bang may nangyaring masama kay Poldo. Mabilis akong pumasok doon at hinawi ang mga taong nakikiusyoso sa kaibigan ko. Nagulat ako dahil sugatan ang braso nito at nanghihina na para bang nanggaling ito sa matinding labanan. "Oh, Poldo! Ano nangyari sa'yo? Bakit ganyan ang itsura mo?" Aris, hinabol ako ng aswang na pasatsat habang nagro-roda ako sa loob ng sementeryo. Nakita ko siya, Aris. Totoo talaga siya. Hindi ako nagbibiro. Mabuti na lang talaga at tinulungan ako ni Mang George. Dahil kung hindi, baka patay na rin ako ngayon. Napatunayan ko na hindi talaga masamang tao si Mang George. Di ba mga kasama? Sabay-sabay na sumang-ayon ang mga tao sa sinabi ni Poldo at hindi nagtagal, nagpaalam na rin ang mga ito para umuwi sa kanilang bahay. Kaming dalawa na lang ni Poldo ang naiwan doon. "Poldo, kumusta na ang pakiramdam mo? May masakit pa ba sa'yo?" Wala na. Ayos na ako. Itong mga sugat ko naman, ginamot na ito ni Mang George eh. Pero alam mo ba, Aris? Hindi talaga mawala sa isip ko mga nakita ko kanina. Anong ibig mo sabihin? Ano ba mga nakita mo? May isa pa akong aswang na nakita kanina. At kasama siya ng aswang na pasatsat. Ano? Totoo ba yan? Oo, kakaiba siya. At hindi siya ordinaryong aswang dahil sa itsura niya. Bakit? Anong kakaiba sa itsura niya? Kamukha siya ni kamatayan. Malakas at mabilis siyang kumilos. May mahaba siyang mga pangil na kung susukatin ko, iaabot siguro mga parang 2 dangkal yung haba eh. Matutulis din ang dulo ng pangil niya na para bang kasing talas ng tari ng manok. Ano kayang uri siya ng nilalang? Sigurado ka ba? Na yun ang nakita mong anyo niya? Oo, hindi ako maaaring magkamali. Din may konting liwanag pa naman ang paligid eh, kahit alas 6 na noon ng gabi. Sinunggaban din ako ng nilalang na yun. At muntik na ako mapahama kanina. Kahit tanungin mo pa si Mang George, dahil nakita niya rin ang nilalang na yun. Basta natatandaan ko ng mga oras na yun. Nagsalita ang aswang at sinabi niyang hindi raw ako ang kailangan niyang makita. Sinabi ba niya kung sino ang kailangan niya makita? Aris naman, makikipagkwentuhan pa ba ako sa hayop na yun? Pambira ka, oo. Ayong question and answer pa. Muntik na nga akong magkanday sa pantalong ko dahil sa takot eh. Grabe, nakakatakot talaga ang itsura niya. Nang mailarawan sa akin ni Poldo ang itsura ng aswang, ay napagtanto kong tama ang hinala ko. Nandito nga sa lugar na ito ang aswang na matagal ko nang hinahanap. Dahil sa tangan nitong medalyong dignum kidlat, kailangan ko siya na makita. Ang tawag sa ganung uri ng nilalang ay aswang na taman. Siya ang mortal na kaaway ng mga aswang na kumakain ng bangkay, sapagkat sila ang pangunahing pagkain ng isang taman. Nagnanakaw ang mga taman ng bangkay sa lamay o sementeryo upang gawing pain sa mga balbal at busaw. Kapag kinain na ng mga ito ang pain, ay siya naman pag-atake ng mga aswang na taman. Malakas din ang kutob ko na siya rin ang lumapa sa mga lasing na natagpuan sa loob ng sementeryo. Dahil walang alam ang mga tao na hindi ordinaryong tao ang mga nabibiktima, kundi isa ring aswang na balbal. Naniniwala rin ako na kung nasaan ang mga balbal, tiyak na naroon din ang gabay nilang aswang na kung tawagin ay busaw. Hoy, Aris! Hoy, natulala ka na! Hindi ka pa rin ba naniniwala sa akin?
Ako na mismo ang nakakita sa aswang na yun. Kaya mag-iingat ka rito. Lalo na't wala ka pang kasama. Oo, Poldo, salamat. Mag-iingat ako. Sige na, umuwi ka na. At ako nang bahala dito. Mag-iingat ka. Sa paglabas ni Poldo sa guardhouse namin, lumabas naman sa gate si Mang George. Nakasuot ito ng kulay itim na jacket dahil nga malamig at pasado alas 7 na yon ng gabi. Magandang gabi po, Mang George. Magandang gabi rin naman sa'yo. Nabalitaan mo na ba nangyari kay Poldo? Opo. Naikwento nga po niya sa akin. Mabuti na lang po talaga at nailigtas niyong kaibigan ko. Mang George, paano niyo nga po pala naitaboy ang aswang? Hindi ko naman siya naitaboy eh. Tumakbo lang kami palabas sa sementeryo para tumakas. Saka natakot din siguro sa dala kong asin. Palagi kasi ako nagdadala ng asin kapag napapadaan ako sa loob ng sementeryo. Ganun ho ba? Swerte ng kaibigan ko. At dito kayo dumaan. At hindi po dun sa kabilang gate. Kaya nga eh. Mabuti na lang talaga at dito ako dumaan. O siya, sige na. Tutuloy na rin ako. At may kailangan pa akong lakarin. Saan po ba ang punta nyo? Gabi na po at delikado kung babalik pa kayo sa mansyon nyo. Bukas na ako uuwi. Doon muna ako magpapalipas ng gabi sa puninarya ko. Mabuti naman ho kung ganun. Hala, sige po. Makakaalis na po kayo at mag-iingat po kayo. Isang matamis na ngiti lang ang itinugon nito sa akin bago siya tuluyang umalis. Hindi ko na rin namalayan ang pag-alis ni Poldo. At nang ako na lang ang naiwan sa guardhouse, inihanda ko naman ang aking shotgun. Sigurado ko na pagkatapos ng nangyaring yun kay Poldo, tiyak na magpapakalat ng tanod si Kapitan Dante upang bantayan na ang paligid ng sementeryo. Kaya kapag nangyari yun, mahihirapan na akong kumilos para tugisin ang mga aswang. Pagkalipas ng 2 oras, pumasok ako sa loob ng sementeryo. Dala ang shotgun, flashlight at latigo na nakasuksok sa bewang ko. Hindi lang pagbabantay sa mga nicho ang ginagawa ko, kundi naglilibot din ako sa paligid ng sementeryo upang matiyak na hindi na mauulit ang nangyari nung nakaraang gabi. Ngunit pagdating ko sa gitna, isang nilalang ang umagaw sa aking atensyon. Nanigas ang mga tuhod ko dahil sa labis na pagkabigla. Kahit sanay akong makakita ng aswang, iba ang presensyang hatid ng nilalang na nakabalot sa banig. Diyos ko, totoo nga. Totoo ang aswang na pasatsat. Napaatras ako nang lumapit ito sa akin sa pamamagitan ng pagtalon-talon. Nakakakilabot ang anyo nito at talagang ayaw kagad gumana ng utak ko. Kasunod ng pag-alingasaw ng mabaho nitong singaw na kagaya sa nabubulok na bangkay. Kitang-kita ko rin ang lumang banig na gawa sa abaka na nakabalot sa katawan nito, habang mukha lang nito ang nakalabas. Hindi ako makapaniwalang totoong merong pasatsat, at hindi lang pala siya isang usok, kundi isang nilalang na may katawan na kayang maminsala sa mga tao. Tila isa siyang patay na bumangon mula sa hukay. Nang makabawi ako sa pagkakabigla, tinutukan ko siya ng aking baril. Sige hayop ka, subukan mo lumapit sa akin! At uubusin ko ang mga bala ng baril ko sa katawan mo! Tumigil ang pasatsat sa pagtalon at paglapit sa akin habang tinititigan niya ang dulo ng aking baril. Kasunod nito ay parang nakita ko siyang umiiyak at biglang naglaho sa madilim na bahagi ng sementeryo. Inilinga ko ang paningin ko sa paligid at dito ko nakita ang nilalang na matagal ko nang hinahanap. Ang aswang na tamana na merong iniingatang medalyong dignum kidlat, at nakita ko itong suot niya. Maya-maya pa ay umangil ito ng malakas habang humahakbang papalapit sa akin. Huwag kang lalapit! Magpakilala ka muna kung sino ka! Dahil hindi ka sasantuin ng mga bala ko! Hindi nagsalita ang aswang na taman. Sa halip ay lumapit ito sa akin
at hindi pinansin ang baril na nakatutok sa kanya. Kaya naman, wala na akong ibang pagpipilian kundi ang paputukan siya. Ngunit hindi tumalab ang mga bala sa katawan niya. Kaya paglagay ko ulit ng mga bala sa baril, nahawakan niya na ang shotgun ko at inihagis niya ito sa malayo. Umatungal ang nilalang at sinakal niya ako sa leeg. Sinabi ng aswang na taman na hindi raw ako dapat naroroon dahil nakakasira lang daw ako sa diskarte niyang mahuli ang matagal niya nang inaabangang aswang na busaw. Dito ko napatunayan na totoo ngang nasa iisang lugar lang ang mga nilalang na kailangan kong patayin. Bitiwan mo ako! Kapag nakawala ako sa pagkakasakal mo sa akin, pagsisisihan mo to! Naramdaman ko ang paghigpit ng kamay niya sa leeg ko at nang umangat ang mga paa ko sa lupa, saka ko siya inatake ng sipa sa kanyang tiyan at itinutok ko sa mukha niya ang flashlight. Nasilaw siya sa liwanag kaya nabitiwan niya ako at bumagsak ako sa lupa. Nakatulong din ang maliwanag na buwan para kahit papano ay nakikita ko ang kilos ng aking kalaban. Mabilis akong tumayo para hugutin ang latigo sa bewang ko. Sumambit ako ng orasyong selyo na sinabayan ko sa paghagupit ng latigo sa lupa at ang ingay nito ay nagdulot ng kakaibang epekto sa pandinig ng aswang na taman. Umatras ang nilalang nang makita niyang kumislap ang latigo na hawak ko. Ano? Bakit tumaatas ka? Nasasaktan ka ba sa ingay ng latigo ko? Lumaban ka! Hindi ba't sinabi ko na sa'yo na kapag nakawala ako sa pagkakasakal mo, ay magbabayad ka sa akin? Tila naramdaman ng taman ang panganib na hatid ko sa kanya. Napakunot ang noo nito habang pinagmamasdan ako. Kaya nang umatake ako sa kanya, gamit ang latigo, ay mabilis siyang umiwas na para bang alam niya ang epekto nito sa katawan niya. Sa oras na masugatan siya ng latigo ko, ay magkakaroon siya ng malalim na sugat na hindi maghihilom at mag-iiwan din ito ng marka na para bang nanggaling sa galamay ng salabay. Nang muli akong umatake, ay panay na lang ang iwas niya. Hindi siya gumaganti sa akin kahit may pagkakataon siyang saktan ako. Nang akmang aatake ulit ako, may dumating na isa pang nilalang mula sa madilim na bahagi ng sementeryo. Inatake ng bagong dating na halimaw ang aswang na taman. Naglaban silang dalawa sa harapan ko bilang mga aswang na ayaw magpatalo sa isa't isa. Tanging ang naririnig ko lang mula sa kanila ay ang mga daing sa bawat pagtama ng mga kuko nila sa katawan ng bawat isa. Ako naman ay nakatayo lang habang pinapanood sila. Hanip, ang swerte ko naman ngayong gabi. 2 aswang ang mahuhuli ko. Teka, ang isang yun na mukhang bakulaw na kasing lakas ng kalabaw. Hindi ako maaaring magkamali. Siya ang aswang na busaw na inaabangan ng aswang na taman. Grabe, ang gandang laban ito. Wala silang kaalam-alam na kaya ko silang patigilin sa pamamagitan ng aking orasyon. Habang naglalaban ang 2 aswang at nagpapalitan ng pag-atake, kitang-kita ko na higit na mas malakas ang aswang na busaw kesa sa aswang na taman. Dahil ilang beses nitong naibalibag sa lupa ang aswang na taman, tila ba mabagal na ang kilos nito at mahina. Hindi rin naman kasi biro ang kakayahan ng mga busaw dahil gumagamit din sila ng aral ng kaliwa. Kaya rin nilang maglaho sa paningin ng mga tao. Kinakatay nila ang mga bangkay at ginagawa nilang kulay itim na mutya ang buto ng mga ito upang itanim naman iyon sa katawan ng mga taong gusto nilang gawing aswang na balbal. Dahil sa kaya nilang maging espiritu, ay tumatayo sila bilang gabay ng mga aswang na balbal. Minsan inaalipin nila ang mga ito para sila mismo ang maghanap ng pagkain para sa mga busaw. Hindi rin sila naaapektuhan ng mga pangkaraniwang pangontra at kaya nilang masalag ang mga armas na walang baspas ng isang albularyo kahit na ito ay nagtatangan pa ng isang mutya. Kung ganun,
Hindi naaapekto ng busaw ng kahit na anong pangontra nang walang basbas ng albularyo. Pero pwede siyang matalo ng latigo ko na may orasyon mula sa sinaunang antingerong selyo. Ano pa kaya ang isang kahinaan niya? Dito ko napansin ang mga mutyang nakasabit sa leeg nito. Kapag nakuha ito ng taman o kahit ng sinuman, makakaramdam ng panghihina ang busaw. Ngunit masyadong mabilis ang busaw dahil naiiwasan niya ang pag-atake ng taman. Anak naman ng putya, oo. Kailangan ko ng kumilos bago pa sila makatakas. Ako naman ang magpapakita sa inyo ng kakayahan. Sa pamamagitan ng aking kapangyarihan, ikukulong ko kayo sa aking orasyong selyo. Paghagupit ko ng latigo sa lupa, sinabayan ko ito ng orasyon. Natigilan ang mga aswang na naglalaban, lalo na nang tamaan ko ng latigo sa likod ang aswang na busaw. Aatake na sana ito sa akin, pero hindi na siya nakagalaw. Ganon din ang aswang na taman. Kahit anong gawing pagpupumiglas nila, ay hindi sila makaalis sa aking kapangyarihan. Higit na mas malakas ang kapangyarihan ko kaysa sa kanila, dahil ultimo mga gabay nila ay kaya kong gapusin sa pamamagitan ng aking malakas na orasyon. Akala niyo ba mananalo kayong dalawa sa akin? Hindi lang ako isang security guard na magbabantay ng tahimik at pababayaan ng pamiminsala niyo sa mga tao. Isa rin akong birador ng mga aswang na nagganap ng mga kagaya niyong mga kampon ng kadiliman. Galit na galit ang aswang na busaw nang hindi siya makagalaw dahil sa orasyong ginamit ko sa kanya. Malalubid ang epekto nito na kapag susubukan niyang gumalaw ay mas lalo lamang hihigpit ito. Mapipiga ang kanyang katawan hanggang sa lumabas ang dugo sa kanyang mga mata at ilong, kagaya na lamang ng nangyari kay Mang Teryo. Nilapitan ko silang dalawa at inuna kong kausapin ang aswang na busaw habang matalim ang pagkakatitig nito sa akin. Maya-maya pa ay kinuha ko ang kulay itim na mutya sa kanyang leeg at pagkatapos ay itinaas ko yun sa ere. Pilit yun na kinukuha ng aswang na busaw, ngunit maging ang kanyang mga kamay ay tuluyan niya ng hindi maigalaw. Kung gaano karami ang kulay itim na mutyang ito, ay siya rin bilang ng mga bangkay na pininsala mo. Kaya naman, natitiyak kong magdudulot din ito ng kahinaan sa'yo. Hindi nga ako nagkamali dahil tuluyan itong napaluhod sa lupa habang nanghihina at tumutulo ang malapot niyang laway. Idagdag pa sa paghihirap nito ang umuusok niyang sugat sa kanyang likod. Pilit na nagpupumiglas ang busaw, pero hindi siya makaalis-alis sa aking kapangyarihan. Sinubukan niyang gamitin ang kanyang itim na karunungan upang maglaho, ngunit nabigo ito. Oras na makulong siya sa aking gapos, lahat ng kakayahan niya ay hindi gagana. Kaya nga kinatatakutan din ako ng mga aswang. Sunod kong nilapitan ng aswang na taman na bagamat nakakakilo siya ng kaunti, ay hindi rin niya maiangat ang kanyang mga kamay para ako ay saktan. Agad ko namang kinuha ang suot niyang medalyong dignum kidlat at isinuot ko ito sa aking leeg. Bigla kong naramdaman ang paggapang ng isang malakas na enerhiya sa aking katawan at nadagdagan ang aking lakas. Mas lalong lumakas ang liwanag sa aking latigo, dahilan upang matakot ang mga aswang sa harapan ko. Ngayong nasa akin na ang mga iniingatan yung medalyon at mutya, sino sa inyong dalawa ang totoong pumapatay sa mga tao rito? Magsalita kayo! Sumagot ang aswang na taman at sinabi niyang wag daw akong magpanggap na wala akong alam sa pagpatay sa mga tao dahil nakita niya raw na pinatay ko si Mang Teryo. Kaya wala raw akong ipinagkaiba sa kanilang dalawa. Anak ng putya! Iba ako sa inyo! Dahil pumapatay kayo ng tao samantalang ako, aswang ang pinapatay ko at si Mang Teryo, balbal siya, di ba? Muling nagpaliwanag ang taman. Aswang lang din daw ang pinapatay niya, kaya pakawalan ko raw siya at siya mismo ang papatay sa aswang na busaw.
Huwag mo akong subukan linlangin, Taman. Hindi ako nagtitiwala sa mga kampo ng kadiliman. Ang mga nilalang na kagaya nyo ay traidor. Kaya sa oras sa pakawalan kita, baka mamaya patayin mo ko. Ang kailangan ko lang ngayon ay makilala kayong dalawa. Ipakita nyo sa akin ang totoo nyong itsura bilang tao. Tumawa ng malakas ang aswang na busaw. Huwag ko na raw hangaring makita ang itsura nila dahil hindi ko na raw yun makikita pa. Akmang hahagupitin ko ito ng latigo nang biglang lumitaw ang mga aswang na balbal mula sa likuran ko at sabay-sabay silang umatake sa akin. Dahil nawala ang focus ko sa dalawang nilalang, natanggal din ang selyong orasyon sa kanilang katawan. Ngunit lumitaw sa kanilang likod ang marka na kapag nakita ko sila na nasaan yung tao ay malalaman ko kagad na sila ay isang aswang. Sa gitna ng pakikipaglaban ko sa mga balbal, naglaho bigla ang aswang na busaw at agad itong tumakas. Dito ko naman pinatay ang mga alagad niyang sumira sa aking mga plano. Wala na kayong takas sa akin! Pagsisisihan niyo na nabuhay pa kayo! Namnamin niyo ngayon ang epekto ng latigo ko sa katawan ninyo! Ang flashlight at latigo ko ang naging armas ko ng mga sandaling yon. Dahil ang liwanag mula sa flashlight ay nagdudulot ng sakit sa mga aswang na balbal, habang ang nagliliwanag kong latigo ay nagtataglay naman ng malakidlat na epekto na kapag lumapat sa katawan ng mga aswang ay mag-iiwan ito ng marka na parabang sa salabay. Ang markang yon o latay ang unti-unting susunog sa kanilang katawan hanggang sa maging abo sila. Pero nagulat ako sa ginawa ng Taman dahil tinulungan niya ako at ilang beses niya akong iniligtas mula sa mga balbal. Hindi nagtagal, natalo namin ang mga kalaban. Akmang paalis na ang aswang na Taman. Ngunit bigla ko siyang pinigilan at kinausap. Sandali lang! Bakit mo ako niligtas? Samantalang muntik na kitang patayin kanina. Hindi sumagot ang aswang na Taman sa tanong ko. Sa halip, humarap siya sa akin. Mula sa pagiging aswang, nagbago ang anyo nito at naging tao. Nagulat ako nang makilala ko kung sino ang aswang na Taman. Anak ng putya, hindi maaari. Tatang Isaac! Ikaw nga! Pero paano nangyari yun? Paano kayo naging aswang? Mahabang kwento. At ang lahat ng ito ay nagsimula nang magpakamatay ang apo ko si Lucia. Halika, sumama ka sa bahay ko upang doon natin pag-usapan ang tungkol sa mga natuklasan natin sa isa't isa. Huwag kang mag-alala. Hindi ako masamang nilalang. Aswang na balbal at busaw lang ang pinapatay ko. Pero pinagtangkaan niyo rin ang buhay ko kanina. Wala akong balak na patayin ka. Gusto ko lang malaman kung sino ka man talaga at kung ano ang totoong pakay mo sa baryo namin. Nagmakita ko nagliliwanag mong latigo. Nadiskubre ko na isa kang antigerong selyo at berador ng mga aswang na madalas kong naririnig mula doon sa mga karating baryo. Ang latigo mo ang pinagkukuna mo ng lakas sa paggamit ng orasyong gagapos sa mga kagaya naming aswang. Subalit kung wala ang latigo, hindi rin gagana ang kapangyarihan mo. Paano niyo po nalaman ang tungkol sa latigo? Tsaka, bakit niyo po alam ang tungkol sa pinagmulan ko? Sapagkat dati na ako nagkaroon ng kaibigang kagaya mo. Kung hindi ako nagkakamali, kilala ko dating nagmamay-ari sa latigo mo. Sabihin mo nga, ikaw ba ay apo ni Gaston? Opo, ako nga po. Paano niyo po nakilala ang lolo ko? Dahil kaibigan ko siya. Sumama ka sa akin at ipapaliwanag ko sa iyo ang lahat. Pagdating namin sa maliit na kubo ni Tatang Isaac, dito na siya nagsimulang magpaliwanag tungkol sa ano ba talaga ang kaugnayan niya sa lolo ko.
pag-aari ni Gaston ang medalyon Dignum Kidlat at sa kasamaan palad. Ginamit ko yan sa pagbibigay ng sumpa sa katawan ng apo ko upang maging aswang na pasatsat ito at balikan ang mga taong bumaboy sa kanya. Ibig po sabihin, totoo ang kumakalat na balita na isinumpa niyo ang katawan ni Lucia para magiganti sa mga tao? Oo, totoo nga. Pero marami pong nadadamay. Hindi niyo po ba naisip na wala kayong ibang pahihirapan kundi ang apo niyo? Dahil di po siya matatahimik sa kinaroroonan niya. Hindi ko naisip noon na mahihirapan ang apo ko. Dahil nilabon doon nang matinding galit ang puso't isipan ko. Marami ang hindi nakakaalam sa totoong nangyari sa apo ko nung gabing yon. Ano pong ibig niyo sabihin? Hindi lang dalawa ang gumahasa sa aking apo, kundi pinagpasapasahan siya ng mga alagad ng hayop na yon. Balak nilang bumuo ng lahi ng mga aswang mula sa dalagang may dugong aswang na taman. Dahil batid nila kung sino ba talaga ako. Gumaganti sila sa mga kauri nilang pinatay at kinain ko. Si George, siya ang aswang na busaw na nakalaban mo kanina. At tiyak na titipunin niya ang kanyang mga alagad para balikan ka. Hindi ako natatakot sa kanya. Hindi na rin po ako magugulat kung siya ang aswang na busaw, lalo pa ngayon na alam kong siya ang totoong pumapatay sa mga ordinaryong tao at hindi kayo. Lalong hindi rin yun magagawa ng apo niyong si Lucia. Ang totoo pong kalaban natin dito ay ang mga aswang na busaw at balbal. Tama ka. Sila nga ang totoo nating kalaban dito na kailangan nating pigilan at puksain. Marami na silang nabibiktima at halos sa mga taong nakatira sa lugar na ito ay mga aswang na balbal na rin dahil sa kagagawan ng George na yon. Kaya ang paglantad mo sa totoo mong pagkatao ay magdudulot sa iyo ng kapahamakan. Maraming naikwento sa akin si Lolo Isaac at dito ko rin natuklasan na talagang naghihiganti lang ito sa nangyari sa kanyang apo na si Lucia. Ayon pa sa matanda, kailangan namin pigilan ang pagpaparami ng mga alagad ng aswang na busaw. Sa pamamagitan ng mga balbal ay sasakupo nito ang buong baryo sa Ilocos. Ibabalik ko na sa iyo ang medalyong Dignum Kidlat dahil isa ito sa naging kahilingan ng kaibigan ko si Gaston. Kapag nasa liig mo yan, ay magkakaroon ka ng proteksyon laban sa itim na karunungan ng mga aswang na balbal at busaw. Sa oras na muli mong makita ang aswang na pasatsat, ay maiintindihan mo na ang sinasabi niya. Malalaman mo kung bakit siya nagpapakita sa mga tao. Ibig po sabihin, nakakausap niyo po ang apo niyo sa pamamagitan po ng medalyong ito? Pero bakit niyo po ito binibigay sa akin? Paano ho kayo? Higit na mas kailangan mo yan. Huwag mo na akong alalahanin dahil nagawa ko na ang nararapat para sa apo ko. Patawarin din sana ako ni Gaston dahil nagamit ko ito sa kasamaan. Ingatan mo sana yung maigi dahil maraming buhay ang nakasalalay sa medalyon mo. Oo, makakaasa po kayong iingatan ko to. Nalaman ko na kaya pala hindi tinatablan ng bala si Lolo Isaac dahil sa proteksyon taglay ng medalyon. Hindi rin siya napapasok nito dahil kahit kailan, hindi siya tumikim ng karne ng tao. Siya nga po pala, Tatang Isaac. Paano naman po itong kulay itim na mutya na nakakuha ko sa aswang na busaw? Ano pong gagawin ko rito? Susunugin natin upang hindi na ito magamit ng busaw sa kanyang masasamang binabalak. Kung ilang pirasong mutya ang nakikita mo riyan, yan din ang bilang ng mga tao na nailigtas mo dahil ang bawat isang mutya ay kaya nitong manghawa ng tao at gawin din silang mga balbal. Bakit po ito ginagawa ng aswang na busaw? Dahil balak niyang sakupin ang buong baryong ito upang tuluyang katakutan ang lugar na ito. Ang sementeryo ang gagamitin nila na para bang taniman ng kanilang pagkain.
Balak niya rin magparami ng lahi sa pamamagitan ng panggagahasa sa mga babae. Yun ang nais ng busaw na kailangan kong pigilan. Pagkatapos ko pong marinig ang panig nyo, humihingi po ako ng pasensya, Lolo Isak. Nagkamali po ako ng panghusga sa pagkatao nyo. Nakahanda rin po akong tulungan kayo. Maraming salamat. Dahil kahit isa kong aswang ay tinanggap mo ang pagkatao ko. Ang tanging ikinabibigat lamang ng loob ko. Hindi ko na mababawi ang sumpa sa katawan ni Lucia. At habang buhay na siya magiging aswang na pasatsat. Wala siyang katahimikan at palaging mananakot sa mga tao na magpupunta sa sementeryo. Gusto ko na sanang pagpahingahin ang apo ko. Ngunit wala na akong magagawa. Nagkamali ako. Sana hindi ako nagpatalo sa galit ko. Sana hindi ko ginawa yun sa apo ko. At ako na lang nang nagiganti sa mga hayop na yun. Napahagulgol ng malakas si Tatang Isak. Ako naman ay nilapitan ko siya at hinawakan sa balikat. May magagawa ako upang patahimikin ang kaluluwa ni Lucia. Ngunit mangyayari lang yon kapag napatay ko na ang mga aswang na naging dahilan ng kamatayan nito. Pagkatapos ng pag-uusap namin, ay bumalik ako sa sementeryo upang kunin ang shotgun ko. Saka ako nagtungo sa guardhouse. Kinabukasan ay dumating si Poldo at napansin nito ang mga sugat ko sa braso. Aba, Aris, napano ang mga yan? Ha? Wala to. Sumabit lang ako doon sa gate. Aris, pwede ba? Huwag ka na nga magsinungaling. Meron ba nangyari sa'yo rito kagabi? Oo, Poldo eh. At nadiskubre kong pinamumugaran ng mga aswang na balbal ang sementeryo. Napalaban ako. Lalo na sa busaw na yun. Mabuti na lang at natakot sila sa baril ko. Nagsinungaling ako sa kaibigan kong si Poldo dahil wala akong balak na ipaalam sa kanya ang tungkol sa tunay kong pagkatao, maging sa pinag-usapan namin ni Tatang Isak. Teka, kung munti ka na mapahamak dito, sana nag-report ka kagad sa akin. Natulungan kita. Teka, itawag na kaya natin to sa superior natin. Wag na. Ano sasabihin natin? Sasabihin ba nating may aswang sa sementeryo? Tingin mo maniniwala sila? Baka nga pagtawanan pa nila tayo eh. Yun na nga mahirap sa lagay natin eh. Pambirang yan oh. Hindi tayo basta paniniwalaan kapag aswang na ang pinag-uusapan. Parang ikaw lang nung ikinuwento ko sa'yo tungkol sa aswang na pasatsat, di ba? Tungkol naman dun sa aswang na pasatsat, Poldo. Tama ka rin. Totoong merong pasatsat sa lugar na ito. Pero hindi siya nananakit. Siya lang ang nagbibigay ng babala sa mga tao na merong aswang na busaw at balbal sa lugar na pinupuntahan nila. Teka. Ang ibig mo sabihin, nagliligtas pa siya ng mga tao para hindi sila mabiktima ng mga aswang, ganun ba? Natumbok mo. Teka, paano mo namang nalaman yon? Dahil nga nakita ko mismo ang aswang na pasatsat. At nang maglaho siya sa paningin ko, dumating naman ang mga aswang na balbal. Kung hindi nagpakita sa akin ang aswang na pasatsat, hindi sana ako magiging handa sa pagdating ng mga balbal. Napahamak na rin sana ako, baka kwento na lang ako ngayon. Hindi ako makapaniwalang may ganung uri ng nilalang. Kaya pala niyang magligtas ng buhay laban sa kapwa niya aswang. Papa, oo naman. Nakakatakot lang talagang tignan ng itsura ng pasatsat. Pero talagang hindi siya nananakit. Balak niya lang na palayuin ang mga tao mula sa panganib na hatid ng mga balbal at busaw. Nahulog sa malalim na pag-iisip si Poldo at hindi nagtagal ay naniwala na rin ito sa akin. Maya-maya pa ay nagpaalam na rin ako sa kanya para umuwi sa bahay. Oras na niya para pumalit sa akin sa trabaho. Samantala, sa mansyon naman ni Mang George ay halos magwala ito sa labis na galit. Nabigo siyang patayin ng aswang na taman dahil nga sa pakikialam ko kagabi. Sa pagkakataong yon ay nasaan yung tao na ito. Lintik na yan! Ang hapdi ng sugat ko sa likod!
parang may mga karayom na tumutusok-tusok sa laman ko. Walang yang sikyo na yon. Sino ba talaga siya? Bakit kaya may taglay siyang ganong uri na kapangyarihan at sandata? Kailangan kong umisip ng paraan kung paano ko siya maaalis sa landas ko. Dahil sa tingin ko, magiging hadlang siya sa lahat ng mga pinaplano ko. Kailangan malaman ito ng anak ko upang mabigyan siya ng babala. Walang sino man ang nakakaalam na mayroong nag-iisang anak si Mang George dahil nga nabuhay ito ng mag-isa at hindi naging bukas ang buhay niya sa mga tao. Ngumisi muna na nakakakilabot si Mang George. Sa kanya pinahaba ang kanyang dila upang dilaan ang sugat niya sa kanyang likod. Yun ang isa sa kanilang kakayahan para magpagaling ng sugat nila. Subalit nang lumapat ang dila nito sa sugat niya, napaso siya kaya umatungal siya ng malakas. Nanghihina rin siya ng mga sandaling yun dahil nakuha ko ang kulay itim niyang mutya. Walang kaalam-alam si Mang George noon na ang sugat niya ay hindi na maghihilom at unti-unti siya nitong papatayin sa pamamagitan ng pagkabulok ng kanyang laman sa sugat. Habang ang simbolo na nasa likod niya mula sa orasyong selyo ko ay magpapahirap din sa kanya. Dahil sa oras na magkaharap kaming dalawa ay hindi niya makokontrol ang kanyang sarili na magpalit ng anyo. Sa pamamagitan nun ay madali ko siyang makikilala. Samantala, sa bahay ko naman ay ginamot ko ang mga sugat ko sa katawan. Muli kong pinagmasdan ang medalyong dignum kidlat at kinausap ko ito na para bang isang tao. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwalang nasa akin ka na. Magagamit na kita laban sa mga aswang at hindi magtatagal. Makakabalik na rin ako sa baryo ko. Salamat na marami sa'yo. Maya-maya pa ay nakaramdam ako ng antok, kaya nagpahinga na ako. Wala akong kaalam-alam na merong isang nilalang ang nakatingin sa akin mula sa labas ng aking bintana. Nakangisi ito habang nanlilisik ang mga mata. Nakaidlip na sana ako pero biglang uminit ang suot kong medalyon, kaya napabalikwas ako ng bangon. Di maaari to. Pakiramdam ko may nakatingin sa akin. Hindi ako maaaring magkamali. Ang presensyang nararamdaman ko ay mula sa aswang na balbal. Inilinga ko ang paningin ko sa paligid at lumapit ako sa nakabukas na bintana. Kinapa ko sa bewang ko ang latigo upang maging handa ako sa anumang mangyayari. Pero biglang naglaho ang init sa medalyon ko, kaya natitiyak kong wala na sa paligid ko ang aswang na balbal. Maya-maya pa ay dumaan sa tapat ng bahay ko ang mga taong nakikipaglibing kay Mang Teryo. Hudyat yun ng gagawin naming plano mamayang gabi kasama si Lolo Isaac. Pagsapit naman ng hapon ay agad akong nagtungo sa sementeryo upang palitan si Poldo sa pagbabantay. Nagulat ang binata dahil hindi pa yun ang tamang oras ng trabaho ko. Aris, bakit maaga ka ngayon? Pasado 5:00 pa lang ng hapon na. Mamaya pa ang duty mo, di ba? Hindi kasi ako makatulog kanina eh. Para bang may nakatingin sa akin habang natutulog ako. Sus! Ikaw naman. Gudi-gudi mo lang yun. Teka Poldo, na paano ang kamay mo? Bakit parang may sugat ka na naman sa kamao? Napaaway ka ba? Nako, kung alam mo lang. Kanina kasi may sumugod dito. Yung anak ng isa sa nawawalang bangkay. Galit na galit siya at wala raw tayong silbi. Hindi raw natin binabantay na maayos sa mga puntod dito. Hindi daw natin alam na napapalitan na pala ng katawan ng saging ang katawan ng kaanak nila. Pasalamat talaga siya at nakapagtimpi pa ako eh. Mabuti naman at di mo siya pinatulan. Paniguradong may warning ka na naman kay Bossing kapag nagkataon na nagpadala ka sa galit mo. Pwede lang tayong umaksyon kapag malalagay na ang buhay natin sa panganib. Alam ko naman ang policy natin eh. Kaya nga nagtimpi ako sa galit eh. Sa inis ko nga eh. Yung pader na lang ang pinagbalingan ko eh. Kaya ito, baklas ang balat ko sa kamao ko. Kaya pala parang bad trip ka eh. Siya nga pala, kumusta na ang pakiramdam mo ngayon? Ayos na ako.
Niraos ko naman ang inis ko kanina. Tsaka, inawat naman ni Tatang Isaac yun ang gugulo kanina eh. Mabait pala ang matandang yun, no? Hindi lang talaga mahilig magsalita. Natuwa ako nang malaman kong tinulungan ni Tatang Isaac si Poldo. Kaya kahit papano, mapapanatag na ang loob ko na magbabago na ang tingin ng mga tao sa matanda. Dahil ang totoong masama ay si Mang George. Maya-maya pa ay nagulat ako sa sinabi ni Poldo. Ano kaya kung samahan na lang kita rito hanggang mamayang gabi? Ano? Wag na. Kaya ko namang magbantay dito mag-isa eh. Nag-aalala kasi ako sa'yo na baka bumalik dito ang lalaking ng gulo sa akin kanina at saktang kanya eh. Yun naman ang hindi ko papayagang mangyari, pare. Kapag nasa alanganing sitwasyon ako, hindi ako magdadalawang isip na paputukan siya ng baril ko. Lalo't gabi na, di ba? On duty tayo, kaya hindi nila tayo masisisi kung sakaling may mangyaring masama sa kanila. Maliban na lang kung wala naman silang dalang sandata. Sigurado ka bang ayos ka lang dito? Oo, Chong, tsaka gamutin mo muna yung sugat mo sa kamay. Baka mamaya ma-infeksyon yan eh. Siya nga pala. Dumaan dito si Mang George. Nag-iwan na naman siya ng kape para sa'yo. Inumin mo raw para hindi ka antukin. Nagtaka ko ng sandaling yon. Dahil kahit alam niya kung sino ako, nagpapanggap pa rin siyang mabait sa akin. Tiyak na may masama siyang pinaplano at nag-aalala ko na baka mapahamak din ang kaibigan ko. Kaya kailangan kong gumawa ng paraan para mailayo si Poldo kay Mang George. Poldo. Hanggat maaari sana, iwasan mo muna si Mang George. Saka yung mga kapeng ibinibigay niya sa atin, huwag mo munang inumin. Ha? Bakit? May problema ba? Poldo, may kutob akong isa siyang aswang na busaw. Ha? Ano sabi mo? Totoo ba yan? Kung natatandaan mo ang ikinuwento mo sa akin nun tungkol kay Mang George, sa palagay ko may katotohanan ngayon at may kutob akong isa siyang aswang. Kaya mag-iingat ka sa kanya. Ibig sabihin, maaaring siyang totoong pumapatay sa mga tao rito. Ganun na nga. Paano mo nasabing aswang si Mang George? Basta wag mo nang alamin. Ang mahalaga, may ideya ka na ngayon kung sino talaga ang totoong kalaban natin dito. Kung bakit kinatatakutan ang lugar na to. Kaya sana makinig ka mabuti sa sinasabi ko sa'yo. Layuan mo siya. Aba kung ganun, delikado ka talaga mag-isa rito. Ang mabuti pa kaya samahan mo na kita rito para makasiguro kung ligtas ka. Tsaka yung ibang mga kasama natin sa kabilang gate ng sementeryo, pakikiusapan ko, napalitan tayo rito bukas. Sigurado ka ba? Talaga bang sasamahan mo ko? Oo naman, magkaibigan tayo di ba? Tsaka mayroong bagong libing sa sementeryo kanina. Tsak na dadalawin siya ng mga aswang mamayang gabi at pwede nating kunin pagkakataon yon upang malaman natin kung totoo ba ang kutob mong aswang nga si Mang George. Huwag na lang kaya. Baka mapahamak ka pa eh. Mas hindi ko matatanggap kung ikaw naman na mapapahamak. Upang masiguro nating ligtas ang bawat isa sa atin, magkasama tayo magduduty ngayon. Teka, may iba ka pa bang pinagsabihan ito? Wala pare, ikaw pa lang. Mabuti kung ganun. Dahil kapag nalaman ni Mang George na pinaghihinalaan mo siyang aswang, tiyak nagagawa siya ng paraan para saktan ka. Gaya na napagkasunduan namin ni Poldo, sumang-ayon ako sa sinabi niya. Mabuti na rin yung may kasama ako sa pagroronda sa sementeryo para malaman ng kaibigan ko ang totoong sitwasyon sa libingan at kung bakit ito kinatatakutan. Pagkalipas ng 2 oras, sinimulan na namin ni Poldo ang paglilibot sa sementeryo. Nauna akong maglakad kay Poldo habang iginagala ko ang liwanag ng aking flashlight sa paligid. Hanggang sa biglang nagpakita sa amin ang aswang na pasatsat. Kinabahan ako dahil para sa akin, isa na naman itong babala na nasa paligid lang ang mga aswang. Aris! Aris, nariyan siya! Nagpangita sa atin ng aswang na pasatsat! Anong gagawin natin? Kalma ka lang. Hindi siya nananakit. May gusto lang siyang ipaiwatig sa atin. Humanda ka. Tiyak na nasa paligid lang natin ang mga aswang na balbal at busaw. Talaga ba? Ay, ganun ba talaga yun? O teka,
Ayan. Paalis na ang pasatsat. Tawagin mo siya, dali! Hoy, pasatsat, sandali lang! Saan ka pupunta? Bumalik ka rito! Mabilis na naglaho ang aswang na pasatsat sa madilim na bahagi ng sementeryo. At nang akmang hahabulin ko ito, biglang may humampas na matigas na bagay sa bato ko. Umalingaw-ngaw ang malakas na tawa ni Poldo at nakita ko pang baril niya ang ginamit niyang panghampas sa akin. Sa bilis ng pangyayari, nawalan ako ng malay. Habang natutulog ako ng mga oras na yon, dinala ko ni Poldo sa mansyon ni Mang George. Huli na nang mapagtanto ko na magkasabwat pala ang dalawa. Wala rin akong kaalam-alam na mag-ama pala sila at nahulog ako sa kanilang bitag. Magaling, anak! Talagang nagmana ka nga sa akin. Wala siyang kaalam-alam na nahulog na siya sa bitag mo. Tay, hindi naman sana siya masasaktan eh. Kaya lang umamin siya na pinaghihinalaan kanyang aswang. Kaya yan, mararanasan niya ngayon ang parusang nararapat para sa kanya. Ngunit mag-iingat ka sa taong yan, anak. Siya ang dahilan kung bakit may sugat ako sa likod at sa tingin ko, kakaiba siya sa lahat. Dahil taglay niya ang medalyon at sandata na latigo. Problema ba yun? Kukunin natin ang pinagkukunan niya ng lakas. Sasapinan ko lang ng damit ng kamay ko para hindi po ako mapaso sa medalyon niya. O ayan, wala na po siyang suot na medalyon. Ganito rin po ang gagawin ko sa latigo. Magaling. Sa wakas, wala na siyang laban sa atin ngayon. Nagpadala na rin ako ng mga alagad ko sa bahay ni Isaac. At sa mga oras na to, nakikipaglaban na rin siya kay kamatayan. Magtatagumpay tayo. Mahal kong anak, magtatagumpay tayo! Habang wala akong malay noon at nakagapos ang aking mga kamay, nakikipaglaban naman si Tatang Isaac sa mga aswang na balbal. Sila ang mga nilalang na ipinadala ni Mang George upang patayin ang matanda. Hindi ko alam na nakita pala ni Tatang Isaac ang ginawa sa akin ni Poldo at balak niya akong iligtas. Kaya lang, nahihirapan ito sa mga aswang na sumugod sa bahay niya. Sige, lumapit kayo! Pero isa-isa lang! Gamit ang sariling lakas ng matanda, ay napabagsak niya ang mga aswang na balbal. Maya-maya pa ay nagpalit na rin ng anyo ang matanda bilang aswang na taman. Lahat ng umatake kay Tatang Isaac ay agad niyang kinakagat sa leeg at pinupugutan ng ulo. Walang kahirap-hirap na winawakwak niya ang katawan ng mga balbal. Tumagal lamang ang labanan ng halos kalahating oras hanggang sa tuluyan niyang naubos ang lahat ng mga kalaban. Sa kabilang dako naman sa loob ng mansyon ni Mang George ay nagising na ako. Dahil sa tubig na sumaboy sa mukha ko, tumambad sa paningin ko ang nakangising si Poldo. Malayo siya sa Poldong nakilala ko noon at nagpapanggap na kaibigan ko. Ang itsura niya ngayon ay isang taong nababalutan ng kasamaan sa katawan. Hayop ka, Poldo! Pakawalan mo ako dito! Bakit na ba kita papakawalan? Ang hirap pa naman magkunwaring mabait sa harapan mo. Tapos pakakawalan lang kita? Ano ka, siniswerte? Walang niya ka! Traidor ka! Bakit? Gusto ba kampiyan kita kaysa sa totoo kong ama, ha? Hindi kami mabubuhay ng matagal kung hindi namin ginagamit ang isip namin. Kundi lang sana sa matandang si Tandang Isaac, hindi kami mabubulabog sa pagpaparami namin ng lahi. Kaso nakialaman siya. Tapos dumagdag ka pang hayop ka. Kung naramdaman ko lang sana kagad ang presensya mong pinatay na sana kita. Pero hindi pa huli ang lahat. Dahil makakawala pa ako rito at kapag nangyari yun, wawasakin ko rin ang katawan niyong mag-ama. Kagaya ng ginawa niyo sa kapatid ko. At sino gusto mong makinabang sa katawan ng kapatid mo? Ang mga uod ba sa lupa, ha? Isa pa,
Sa dami ng mga bangkay na kinain namin ni tatay sa iba't ibang sementeryo, hindi ko na alam kung sino rin ang kapatid mo eh. Pero huwag ka mag-alala. Dahil malapit ko na ring malapa ang katawan mo kapag nailibing ka na rito. Walang iya ka. Di mangyayari yun. Dahil ikaw mismo ang ililibing ko rito. Pakawalan mo ako rito. At magtuos tayong dalawa. Huwag ka magmadali. Darating tayo dyan. Pero sa ngayon, paliligayahin muna kita. Ito ang kabayaran sa pagtago mo sa akin ng lihim mo. Ikaw pala ang bumira sa mga alagad ng aking ama sa kabilang baryo, ha? Ngayon naman, ako ang hahaton sa'yo. Gamit ang sarili mong latigo. Saka ko lang naramdaman na wala na ang agimat at sandata ko sa katawan ko. Nakita ko ang latigo na hawak ni Poldo. Hindi ito napapasok dahil may sapin na damit ang kamay niya. Ang medalyon ko naman nakapatong sa ibabaw ng lamesa na malapit sa upuan ni Man George. Sige anak, maglaro ka na at ipakita mo sa akin ang isang magandang palabas. Ilang hagupit ng latigo ang tumama sa katawan ko. Bawat latay ay ramdam na ramdam ko ang sakit na para bang pinupunit ang balat ko. Napasigaw ako dahil sa labis na sakit at pilit kong tinatanggal ang gapos sa mga kamay ko. Sige lang anak, pahirapan mo pa siya nang maramdaman niya rin ang paghihirap ko sa sugat na ginawa niya sa likod ko. Hindi mabilang na paggugupit ng latigo ang tumama sa iba't ibang parte ng katawan ko. Hindi ko rin magagamit ang karunungan ko dahil konektado ang kakayahan ko sa latigo. Ano? Masarap ba, ha? Gusto bang malaman kung sino talaga ang halimaw na gumahasa kay Lucia nung gabing yon? Ha? Ako yun. Ako! Ako ang gumahasa sa kanya at pagkatapos, ipinasa ko siya sa mga tauhan ko. At kagaya ng sigaw mo ngayon, yan din ang sigaw ng babaeng yun. Habang pinahihirapan ako ni Poldo, naroon na rin pala si Tatang Isaac sa loob ng mansyon at narinig niya ang lahat ng sinabi ni Poldo tungkol kay Lucia. Nang mga sandaling yon, ay galit na galit talaga ang matanda. Kaya ang dala nitong mga pugot na ulo ng mga balbal ay ibinato niya sa mag-ama. Walang pagdadalawang isip na inatake niya ang mga ito ng kalmot at kagat. Pagkatapos ay sabay niyang ibinalibag ang mga to sa sementadong sahig. Hindi niya binigyan ng pagkakataong makapagpalit ng anyo ang mag-ama. Saka siya lumapit sa akin para iligtas ako at tinanggalan niya ako ng gapos sa mga kamay at paa. Mabilis niyang nakuha ang latigo sa kamay ni Poldo at nadampot niya rin ang medalyon sa lamesa. Dito na ako nagkaroon ng pagkakataon para gamitin ang mga yon. Tumayo naman ang mag-ama at sabay silang nagpalit ng anyo bilang aswang na balbal at busaw. Habang kaming dalawa naman ni Tatang Isaac ay handa na ring umatake para salubungin silang dalawa. Ang lakas ng loob niyong kalabanin kami at pasukin ang lugar namin mag-ama. Wala rin naman kayong magagawa dahil mamamatay na rin kayo sa mga kamay namin. Hindi ako nagsalita. Sa halip, hinagupit ko ng latigo ang saig sabay sambit ng orasyong selyo. Kita ko na nagkaroon ng liwanag ang latigo ko at naramdaman ko rin ang paghilom ng mga sugat ko sa katawan. Sa bisa naman yon ng medalyong dignum kidlat. Nang makita ito ni Poldo, ay galit na galit siya at balak niya sanang umatake sa akin. Kaya lang, hindi na sila makagalaw na mag-ama. Bakit ganito ang pakiramdam ko? Bakit hindi ako makagalaw? Anong nangyayari sa akin? Dahil nakagapos ka na sa kapangyarihan ko, hungang, at hindi mo na magagamit ang kakayahan mo laban sa akin. Ito na rin ang magiging katapusan niyong mag-ama. Pakawalan mo ako rito, hayop ka! Magbabayad ka! Huwag mo nang subukan magpubiglas dahil hindi ka na makakaalis sa pagkakagapos ko sa'yo. Unti-unti nitong pipigain ang katawan mo hanggang sa maubos ang dugo mo. Ang hindi nakikitang lubid na nakagapos sa katawan mo ay magdudulot naman
ng malasalabay na epekto sa balat mo hanggang sa unti-unti nang masusunog ang katawan mo at magiging abo ka. Kung ganun, ikaw may kagagawan sa ibang mga biktima na natatagpo ang patay sa sementeryo! Oo, tama ka. Kung mahusay kang magpanggap nun, ganun din ako. Lahat ng mga biktima na may latay sa balat ay ako ang may kagagawan. Mga aswang sila, kaya nararapat lamang na mamatay sila. Pero kayong dalawang mag-ama, si Lolo Isaac mismo ang hahatol sa inyong dalawa. Sa kanya kayo may pagkakautang. Kaya sa kanya rin kayo magbabayad ng buhay. Umatras ako palayo sa mag-ama na walang tigil sa pagpupumiglas para makawala sa orasyong selyo ko. Habang si Lolo Isaac naman na nasa anyong aswang na taman ay halos maluwa dahil sa labis na galit. Ngayon nasa harapan na niya ang mga taong gumahasa sa kanyang apo. Hinding-hindi niya ito patatawarin. Maya-maya pa, biglang lumitaw ang aswang na pasatsat upang saksihan ang kamatayan ng 2 taong sumira sa buhay niya. At tama nga si Tatang Isaac. Naiintindihan ko na ang sinasabi ng aswang na pasatsat na si Lucia. Makikita mo na ngayon, Lucia, ang parusang nararapat sa ginawa nilang kasalanan sa iyo. Kapag nangyari yun, matatahimik ka na. Umiiyak ito at naroon pa rin ang galit. Kaya ayaw niyang dumaan sa marahas na gawain ang lolo niya. Kailangan ng matanda na tapusin ang buhay ng busaw at balbal upang matanggal ang sumpa sa katawan ni Lucia. At ako naman ang gagawa ng orasyon upang tuluyan itong mahimlay sa kanyang libingan at makatawid sa liwanag. Maya-maya pa ay tuluyan nang nilantakan ni Tatang Isaac ang katawan ni Man George at nakita ito ni Poldo. Tama na! Tama na! Huwag mong saktan ang tatay ko! Hayop ka, matanda ka! Papatayin kita! Sa harap mismo ni Poldo, kinatay ni Tatang Isaac ang ama nitong si Mang George. Hinugot nito ang laman loob ng aswang na busaw at walang awa nitong winakwak ang dibdib nito upang dukutin ang puso nito. Halos mabaliw si Poldo sa nakitang paghihirap ng kanyang ama at nang tapos na si Tatang Isaac dito, ako naman ang lumapit sa naghihingalo na si Mang George. Para ito sa kapatid ko at sa iba pang mga biktima nyo. Itong nararapat na kaparusahan para sa inyo! Hinagupit ko ng latigo ang katawan ng aswang na busaw. Sa isang iglap, nasunog ang katawan nito at naging abo. Isang malakas na atungal ang kumawala sa lalamunan ni Poldo. Wala nang tutulong sa kanya dahil naubos na ni Tatang Isaac ang mga alagad nito. Tay! Tay! Wala nang tatay mo. Anong pakiramdam ng mawala ng pamilya, ha? Ano? Masakit ba? Pero mas masakit ang ginawa nyo kay Tatang Isaac. Dahil wala kang magawa para iligtas ang tatay mo. Huwag kang ngangal, Aris! Niloloko ka lang na matandang yan! Ginagamit ka lang niya para siya ang manalo sa laban namin! Sa uli, siya lang din ang makikinabang! Huwag mo nang sayangin ang laway mo, Poldo. Dahil mas maniniwala pa ako sa salita ng isang taman kaysa sa'yo na isang traidor. Kahit kailan talaga, ang pinakamasamang kaaway sa mundong ito ay ang matalik na kaibigan. Pagkatapos kong malaman ang pagpapanggap mo, mas gugustuhin ko pang maniwala sa hayop kaysa sa'yo. Hindi ko na napigilan ang sarili ko at hinagupit ko siya ng latigo na tumama sa kanyang dibdib. Umusok ang sugat niya at nagkikisay ito dahil sa labis na sakit. Masakit din sa loob ang ginagawa ko, ngunit kung ako ang nasa katayuan niya, tiyak na masahol pa rito ang gagawin niya para patayin ako. Tatang Isaac, gawin mo na. Para po sa ikatatahimik ng apo niyo. Tumango ang aswang na taman na si Tatang Isaac at sa harap ko mismo,
Nilantakan ng matanda ang katawan ni Poldo. Sa pagkakataong yun, hindi ko na tinignan kung paano siya nilapa ng matanda. Narinig ko na lang ang tunog ng pagmuya nito hanggang sa tumahimik ang paligid. Nang matapos ito sa kanyang ginagawa ay saka ko ito hinagupit ng latigo. Tuluyang nasunog ang katawan nito at naging abo. Maya-maya pa ay bumalik na rin sa pagiging tao si Tatang Isaac at humagulgol ito ng iyak. Nakita ko naman ang muka ng aswang na pasatsat at umaliwalas ang kanyang anyo. Sa wakas, matatahimik na rin ang kaluluwa ng aking apo. Tuluyan naming nilisan ni Tatang Isaac ang mansyon at nagtungo kami sa libingan ni Lucia. Dito ko nadiskubri na bumabangon talaga sa hukay si Lucia para lang magbigay ng babala sa mga tao na huwag pumasok sa sementeryo upang hindi sila mabiktima ng mga aswang na balbal at busaw. Muli siyang nahiga sa hukay at pumikit. Saka siya nagpaalam sa matanda upang tuluyang mamahinga. Humarap sa akin si Tatang Isaac habang may luha ang kanyang mga mata. Aris, ikaw na bahala. Gawin mo na. Sa pamamagitan ng aking orasyong selyo, tuluyang nahimlay si Lucia. Ibinalik namin ang lupa at itinabo namin yun sa kanya. Wala kaming kaalam-alam ng mga oras na yon na nakita ng mga kapwa namin sikyo ang ginawa naming pakikipag-usap sa aswang na pasatsat. Maging si Aling Teresa na nagbabantay lang sana sa puntod ng kanyang asawa ay nasaksiyan din na totoong may nakakatakot na nilalang sa sementeryo. Dala ng takot ng mga saksi, tumakbo silang papalayo sa sementeryo. Aris, maraming salamat sa tulong mo. Sana ay mag-iingat kang palagi. Mapapanatag na ang loob ko dahil nakamit na ni Lucia ang hustisyang nararapat para sa kanya. Mag-iingat din po kayo, Tatang Isaac. At salamat din po sa inyo. Naghiwalay kami sa loob ng sementeryong yon at tuluyang namaalam sa isa't isa. Walang nakakaalam sa nangyari sa matandang aswang na taman dahil magmula ng gabing yon ay wala na akong balita tungkol sa kanya at hindi na siya kailanman nagpakita sa mga tao sa baryong yon. Ako naman ay bumalik na sa baryo namin. Dala ang agimat at sandata ko, ngunit nanatiling kinatatakutan ang sementeryong yon na matatagpuan sa gitna ng kagubatan. Dahil sa mga lumitaw na kwento tungkol sa mga aswang, tuluyan na nga ito na inabandona. Buddy, pahinga na tayo sa pagtugis ng mga aswang. Nagtagumpay na naman tayo laban sa mga kampo ng kadiliman. Nagawa rin nating magbigay ng pagkakataon sa isang aswang para maitama niya ang kanyang pagkakamali at mabuhay ng tahimik malayo sa mga tao. Kung nasaan man ngayon si Tatang Isaac, hangad ko ang katahimikan sa buhay niya. Napatunayan ko po, Sir Blair, na kahit kaibigan ko pa pala ang isang tao, ay hindi ko maaaring pagkatiwalaan talaga. Dahil siya pa pala mismo ang magpapahamak sa akin. Tungkol naman po sa aswang na pasatsat, ipinapakita lang nito na kahit nakampun siya ng kadiliman, ay pwede siyang mamili ng landas na kanyang tatahakin. Kung kasamaan nga ba o kabutihan ang pipiliin niya, ganun din si Tatang Isaac na handang gumawa ng kabutihan para sa kaligtasan ng mas nakararami at sa hustisya na kanyang hinahangad. Sa huli, mas nanaig pa rin ang puwersa ng kabutihan laban sa kasamaan. Dahil sa buhay natin, ang masasama ay itatapon at ang mabubuting nilalang ay iingatan kasama ng Diyos na siyang dakilang lumikha. Hanggang dito na lang po ang istorya ko. Lubos na nagpapasalamat. Aris. Maraming salamat po sa inyo mga idol sa walang sawa niyo pong pagsuporta at pakikinig sa aking mga kwento.
Pakipindot na rin po sana ang subscribe button sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe. Libre din po mag-comment para sa inyong mga nais sabihin at reaksyon sa kwento. Pakipindot na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa mga bago nating kwentong aswang at katatakutan mula sa mundo ng kababalaghan. Muli maraming salamat po. Hanggang sa muli, mga idol.